So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please like and subscribe, click the notification bell para updated ka sa aking mga videos na i-upload. Sa vlog na to guys, isa-share ko sa inyo yung tatlong apps na pwede niyong pagkakitaan at legit na mababayaran ka. Una, Buzzbreak. Buzzbreak, ang gagawin mo sa Buzzbreak is kailangan mo lang magbasa 50 times sa kanilang article at manood 50 times sa kanilang videos. At meron ding free gift every 1 hour. Kiklik mo yung makikita mo sa right side or left, sa right side, yung gift pack, saka manood ka rin ng 30 seconds na video, and then yung sa spin wheel nila, minsan, next time, so, tuloy-tuloy mo lang, and then, ipapakita ko yung proof ko na legit talaga siya at through GCash ko siyang nakukuha. So, sa GCash ko noon, umabot na siya ng 177 point, basta may point siya doon, tapos ngayon 99 na lang. So, may proof na ipapakita ko dito sa side na to. Tsaka pangalawa na pwede mong pagkakakitaan. Good. Kayo na ang mag-adjust. And then, pangalawa, CashZine. Ang CashZine ay pare-pareho lang siya sa Buzzbreak. Kailangan mo rin na hindi siya manood but magbabasa ng articles. Hindi ko alam kung ilang times ka pwede, basta matagal yung CashZine na magbabasa ka ng articles. Minsan yung coins mo na makukuha 35, 50, 45, 55, 25. So, paiba-iba siya. And then, may spin wheel din sila na minsan paiba-iba rin ng schedule, but kung ma-update mo yung CashZine, maiba-iba na siya yung schedule ng pwede kang kumita. Like example, 4 times mo siyang spin. Example lang to, oras niya na pwede mong spin is 5 a.m. to 10 a.m. And then 11 to 3 p.m. 11 a.m. to 3 p.m. And then naman may 4 p.m. to 6 p.m. and then 7 a.m. hanggang 7 p.m. hanggang 8 p.m. or 9 p.m. Ganon. Paiba-iba siya minsan kapag nag-a-update na si CashZine. So, ipapakita ko rin yung proof ko na nakapag-cash out na din ako. So, sa pangatlong apps. Ano ba ang pangatlong apps na pwede mong pagkakakitaan? Ito lang yon. Clipclaps. So, sa Clipclaps, kung ang gagawin mo lang dito is manood ng kanilang videos at saka may mega spin din sila. One time mo lang siyang magagamit. And then yung may 5 times, kasi sa akin 4 times ko na lang siya magagamit. But kung first timer ka, 5 times. Nung una, 5 times yun. Kaso nga, nag-update na naman si Clipclaps. So, ayun, 4 times ko na siya na ma-spin. So, ngayon, may nakuha akong 0.10 US dollar. So, tinry ko siyang i-cash out. Ayun, boom! Na-cash out ko naman. So, kung
sa mga nakakaalam na nito, good luck. Push nyo na lang yan kasi yun din ang ginagawa ko. And then sa mga hindi pa nakakaalam, sa description dito sa video ko, dito sa baba, lalagay ko lang yung mga link na pwede nyo i-download or yung mga, basta dito sa description box ko na lang ilalagay yung mga i-invite kita. Tapos, anyway guys, sa Cash Zine pala, kailangan mo pala siyang, kailangan mo palang, example, ako ang nag-invite sa'yo. So, kailangan mong ilagay yung code ko para may 8,000 coins kang. So, may 8,000 coins kang matatanggap. So, yun lang idadadag ko sa Cash Zine. So, legit po siya guys. And then, pagpatuloy nyo lang yung pagbabasa ng mga articles, manood ng videos, para naman ang anyway guys, sa Cash Zine pala, PayPal ang payment nila. So, kung wala ka pang PayPal, click mo lang yung description box dito. At saka, sa Bus Break din, ang kanilang payment policies is, nung una, may GCash sila. Anyway, wala sila nung una, PayPal lang yon, pero ngayon, may GCash na sila. Pwede ka nang mag-cash out kahit piso lang. Pangalawa, 4 pesos. Pangatlo, 22 pesos. Pang-apat, 400. Hindi ko alam, basta 400 siyang, 400 pesos, and then 1,115 ata yun. So, yan. Legit po talaga siya, guys. At saka sa Cash Zine, may minimum din silang payout. Una, kailangan mo lang makakuha sa kanilang minimum 6,400. Pangatlo is 9,000. Basta, yun na yun. May minimum sila doon. Makikita mo lang yun. Tapos, nung una, may GCash silang 400. Sa 400 pesos, pwede mo yung makukuha sa kanilang GCash. Ngayon, yung minimum nila is 600 pesos. Pwede mo na ang maklaim sa GCash nila. At saka sa Clipclaps, yun lang, may minimum din silang pwede mong i-cash out yung pera mo. So, yan lang guys. I hope na mag-install kayo sa Play Store. Okay? So, dito nyo lang makikita sa description box na ilalagay ko. So, see you in my next vlog, guys. Please don't forget to like and subscribe. Click the notification bell. Bye-bye. Baboosh.